Hello mga friends! Welcome po sa Kusina ni Bibay. So today's recipe, tayo po ay gagawa ng isang napakasarap na mechado. Para po sa complete ingredients, pakicheck lang po ang ating description box. Handa na ba kayo? Tara na't gawin ito. So una po tayo ay maghihiwa ng taba ng baboy. Pahaba po natin ito ihiwain. So magtataka po kayo, beef mechado ang ating gagawin. Pero opo, kailangan po ng taba ng baboy. Alam niyo po ba na ang mechado ay galing sa Spanish word na mecha? O yung mecha, parang mecha ng kandila, mecha ng dinamita. So yun po yung taba ng baboy. Ilalagay po natin ito sa loob ng ating beef chunks. So, siya yung magmumukha o magnimistulang mecha ng ating beef. Pero hindi naman siya sumasabog. So don't worry. Ngayon naman po tayo ay magpe-prepare ng 1/4 cup ng calamansi juice. Kasunod po nito tayo ay magpe-prepare ng 1/2 cup ng toyo. So marami ba kayong toyo? Ako wala akong toyo. Bali dito po ay imamarinate natin ang ating beef sa calamansi juice at sa toyo. Then, pwede po natin siya i-marinate ng 3 hours. Pero mas masarap po siguro kung overnight. So ginawa po namin dito is overnight. Mas kapit na kapit yung lasa ng ating juice marinated beef chunks. Tama ba yung sinabi ko? Dito po ay sinisigurado lang ni Bibay na well-balanced yung well-spreaded yung ating pang-marinate dun sa ating beef. Kaya po dinahandahan niya. Slowly but surely. Babalutin lang po natin siya ng cling wrap and then ilalagay po natin siya sa refrigerator overnight. Dito po tayo ay magigisa ng bawang by adding 2 to 3 tablespoons of cooking oil. And then ilalagay po natin yung ating bawang. So piprituhin lang po natin siya. Then after nito, tatanggalin po natin siya. Yan, gamit yung ating mantika na pinatuhan ng bawang, doon po natin ipapry o piprituhin yung ating potatoes hanggang sa maging light brown siya. I-make sure lang po natin na pantay ang pagkakaprito ng ating potatoes. After nito, atin na po itong tatanggalin. Gamit ang same na mantika, magpiprito naman po tayo ng carrots. Bali, same lang din po ng sa potato. Same procedure lang. Ganun din po, ipiprito lang po natin siya until maging light brown siya. Then, hahanguin po natin. Ngayon naman po tayo ay magpapakulo ng annatto seeds o ng aswete sa mantika. So kailangan po natin ito kasi pampaganda to ng kulay sa pampasarap.
So gamit po ang mantika natin kanina, lalagyan natin ito ng annatto oil o yung mantika ng aswete. And then ilalagay na po natin ang ating marinated beef chunks. Ayun no, kita nyo naman yung kulay saka yung amoy. Hindi pala makikita yung amoy. Amoy pa lang yan, masarap na. So sabihin ko na lang. Bali dito po ay igigisa lang natin yung ating beef. Then after po natin igisa yung ating beef chunks, atin po itong hahanguin and then we will gonna set this aside. Bali dito po gumamit kami ng pressure cooker. So sa pressure cooker, nilagyan po namin siya ng 2 to 3 tablespoon of cooking oil and then magigisa tayo ng sibuyas. Kung wala naman po kayong pressure cooker, pwede naman po sa ordinaryong kawali lang. Kaya lang, mas matagal po yung ating pagluluto ng baka. Unless gusto nyong parang chewing gum yung baka sa kunat. Next is ilalagay po natin yung bawang na ginisa natin kanina. Yan, pwede na po nating ilagay yung ating beef. Then dito po, lalagyan po natin siya ng 2 packs of 200 grams tomato sauce. Then, naalala nyo po ba yung toyo sa kalamansi na ginamit natin pag marinate? Ilalagay din po natin siya. And then, lalagyan lang po natin siya ng tubig para medyo babad yung ating baka. So pagka wala tayong pressure cooker, we will gonna cook this for about 1.5 hanggang 2 hours. Pero kung naka-pressure cooker siya, gagawin lang po natin ito ng 15 minutes. Siya nga pala, naglagay kami ng 2 pieces ng beef broth cubes. So after pressure cooking for 15 minutes, inilipat lang po namin siya ng kawali. Ito po ay para lang sa video kasi mas madaling makita pag nasa kawali. Then pwede na po nating ilagay yung ating pinritong carrots saka yung ating patatas. Bali dito po, hintayin lang natin lumambot ng gusto yung ating carrots saka yung patatas. And then, pwede na po nating ilagay ang ating red at green bell peppers. Then to add spice sa ating recipe, lalagyan po natin siya ng red hot chili peppers. So, siling labuyo. Then, for the final touch, para makuha ang tamang timpla, maglalagay po tayo ng salt and pepper to taste. So, to taste, titikman natin. Masarap tikman to pag may kasamang kanin. Tapos, diretso kain na, no? And
And then we will just gonna simmer this for 2 to 3 minutes at pwede na po natin siyang ihain. Kita nyo naman ang kulay, oh. Sarap, diba? So pwede po ito sa lahat na okasyon at handaan. So hope you like our recipe for today. We are Kusina ni Bibay. Then nagsasabing enjoy cooking.